Thank you, Emily. Umaklik ka. Ka-touch, analag nyo kami mga kahigala. Maraming salamat kay... Hello! What's up? Bakit ka na? Kumusta ka mga kahigala? Today mga kahigala is pupunta ako sa kaibigan ko kasi nag-send ng message sa akin na gagala daw ako doon sa kanila kasi nakita niya yung video ko last na umiyak ako. Sabi niya, punta ka dito para mawala yung problema mo. So ganun, nag-alala talaga siya sa akin. Ang bait, thank you Emily. Wala na naman akong dadalhin mga kahigala kasi pag pupunta talaga ako kay Emily, sabihin niya na, wag ka na lang magdadala, ako na ang bahala. Ihatid ako ni Banana. On the way na kami mga kahigala, 10 AM na dito. Pero uuwi ako mga 2:30 or 3 o'clock kasi si Banana is my appointment. Magpahingo siya na. Oh my God. Ipatanggal. I'm gonna put my teaspoon down. Nakrack yung isa na sa ilalim ba? Ipatanggal na lang. Take care ha. Send me message later. Yan o, si Emily, naghahanda na ng Red Horse. Joke. Marami siyang wine, mga beer. Ito yung mga wine o. Ito pa o. Ang dami mga kahigala o. Pili lang kung anong gusto nyo. Masarap din itong white wine. Ito si Emily. Sana all. Masarap din itong white wine. Social naman yan. Mayroon tao dito. Wow! Hinahaid niya mga kahigala o. Ang dami. Tutok muna kami ng lunch. Ito na si Emily nagluluto. Nag-start na siya. Stir fry. Masarap mahilig sa Asian food. Oh, mahilig. Tapos while nagluto, inom-inom din pag may time. Nag-order pa siya ng chicken wings. Pulutan daw namin. Social talaga to si Emily, oh. Ito yung order niya. Ha? Grabe yung chili, ah. Papunta ako sa taas mga kahigala. Toy Story. Bibigyan niya daw niya ako ng lipstick. Diba? Pili daw. Marami o mga kahigala. Nakakahiya. Anong gusto niyo mga kahigala o? Mamahalin yung mga lipstick niyo mga kahigala. Mga Max ba? May mga pangalan mga kahigala. Imported mga kahigala o. Yan, binatry niya ako kung saan daw maganda. Ito pa daw. Pili ka ng kulay. Ang gusto mong kulay dyan. Kahit ano. Basta galing sa puso. Galing sa puso. Oh. Hindi pa ako mapili. Uy, yung mga lipstick ko galing lang sa China ba? Yung tag 10 pesos lang sa Pinas. Ganun lang. Wait, Kahit ano hindi lang. Oo. Mga lipstick ko, walang ano. Hindi mga imported na mga socks. Ayan, pili ka dyan. Kahiya. Nahiya ako mga kahigala. Ganyan. Mahiya. Ang daming kulay no gusto yung makahigala. Ito waterproof siya. Waterproof daw itong mga kahigala. Sige yung Max. Waterproof yan siya. Okay. First time in my life mga kahigala naka-Mac pala ito. Hindi pala Max. Bagay pa sa'yo. Pink ba kayo sa'yo? Bagay ang pink. Kailangan basta hindi magluspad ang agi mga kahigala no? Kahigala oh. Bagay sa'yo. Di ba mga kahigala? Di ba bongga? Thank you Emily. Hindi dapat dyan. Dapat kasi yan dyan. Ano yan? Guest room. Ang laki ng bahay niya mga kahigala. May guest room pa. Tapos dito office niya. Oh, office niya mga kahigala. Office. Nag-tour house na tayo dito. Ito dapat yung... Ito yan. Hindi sa amin. Ito dapat ang bedroom namin. May ano siya, shower siya. Ay, may on, no? Bathroom siya, may on bathroom. Kaya lang, ito nang gawin kong ano, kasi hindi ako dito nakakatulog. Oh, may mumo daw dito. Hindi siya makatulog. Kaya ito na gagawin kong ano, guest room. Doon ang kwarto ko. Pang bibi nila yan. Wala pa kasi silang bibi. Doon ang sa akong tulog doon. Ako na lang magbigay ng bibi sa kanila. Naglakad-lakad kami mga kahigala. Oo. Ang dami kasi nakain namin. Ang ganda ng ano nila. Yung tinitirhan ni Emily kasi ano, safety talaga. Kasi may security guard ba. Pag mayaman
higala. Alam mo, una ko dito expression. Oh, tignan nyo. Ano yung retirement house? Oh, retirement house. Yung unang expression ko. Ito yung mga dito pare-pareho. Yung amo ni Banana dito din nakatira. Kaya alam niya yan yung place. Grabe, sobrang ganda. Nakagala oh. May sapa! Sa Bisaya pa, sapa! Maglaba tayo dito mga kahigala kasi may sapa. Di ba? May pa-flower pa, na violet, mga kahigala. Kaya pala ang mahal ng renta ni dito ni Emily sa bahay kasi ang ganda ng mga view, ang ganda. Oh my God. Ang mayaman talaga mga kahigala. Oh. Makabili na tayo ng mansyon ng renta dito sa Pinas. Grabe, bibig. One day mga kahigala, oh, naging happy ako. May restaurant pa dito, oh, tignan nyo. Diva! Kaya pala tinawagan namin kanina, walang sumasagot. Dito sana kami upo-upo. Malaki pala yung nila, restaurant. May pool pa. Wow! Pwede pala dito mag-picnic mga kahigala, oh. Oo. Punta naman kami sa kagubatan mga kahigala. Baka may has dili mga kahigala ba? Kanon niya itong mga kabilatan. Mga kabilatan. Sabi ko kay Emily mga kahigala, baka may has dili ba mga kahigala, nakunda nga dako kadyo. Bilang sana ko nakunda ko pa dito sa atong kabilatan kasi okay lang no. Murag dugay-dugay na kadto sa kabilatan mga kahigala, ngawakan ah. Tinutor ako ni Emily mga kahigala. Indot diri ang mga kahigala, kung may mga problema ka, oh dito ka lang maglakad-lakad, magmuni-muni, huna-huna, ni kadto dyan og huna-huna mga kahigala, magtubok na, tubok na. Nakita niya sa video. Oo. Bait niya niya ni Emily. Mga puno mga kahigala. Oo. Pero mas maganda ang mga puno dito kaysa Pinas. Nandito na kami sa bahay. Bumalik na. Arinita man mga kahigala. Mangito matumbugan sige baktas mga kahigala. Nandito na si Banana mga kahigala, sinundo na ako. Ayan mo. Pero sa pusa pa sila mga kahigala. I know, I'm sure in the Philippines, if you go to the Philippines, 100% you're gonna quarantine. Here up in the morning, student here, we can go ride a bicycle. I was in here 5 o'clock in the morning. Maybe 4, even better. Yeah. 5 o'clock is fine, my God. Ang ganda kasi dito mag-cycling. Ride in this area. Yeah, I'm not allowed to go out because my husband does this. No, it's not. But there is This is the safety. Philippines. You climb in this side of it. Just gonna try. Thank you, bye! Thank you! Waiting na ako mga kahigala. Si Banana na sa loob na. So pangag na si Banana paglabas mga kahigala. Nandito na kami sa bahay mga kahigala. So nandito ako sa room kasi si Banana is naghiga-higa kasi nga, 'di ba, pahingo siya sa ngipon niya. Mahiga. Nagtik na mama. Mapit ka. Nag-joke lang si Banana mga kahigala, hindi siya makapagtok ng kasi nga gihinguan siya, di ba? So nagpapasalamat ako sa inyo mga kahigala. Yung last video namin is marami talagang nagko-comment, no? Nakaka-touch, as in talaga love na love nyo kami mga kahigala, nag-concern kayo sa amin. So maraming salamat sa inyong lahat mga kahigala. Maraming salamat kay Pilipina American Simpleng Buhay. Maraming salamat din kay Marciats Couple. Hello, kadaldalan. Maraming salamat din kay Yoli Torres na always din nasa video namin. Wala talaga to siyang absent. Thank you din kay Mels Beju. Hello, guwapa. Thank you din kay Luchki Vlog. Hello, higala. Thank you. Thank you din kay April Ann Reales na isa din na wala din tong absent sa mga video ko. Thank you, higala.
Thank you din kay Expat Overseas. Isa din to na walang absent din sa mga video ko. Thank you, Higala. Thank you din kay Warlita Lifestyle na isa din na kapitbahay ko na lungsod mga kahigala na di ko din alam. Na-meet ko lang dito sa YouTube. Thank you, Higala. Thank you din kay Ann Binjor na classmate ko na wala tong YouTube channel pero nagwa-watch din sa akin. Thank you, Bayot. Thank you din kay Chadme na classmate ko. Thank you, Day. Thank you din kay Angel and Dustin na ako gigagaw ni mga kahigala. Thank you sa... And then, thank you din kay Anna and Minami. Thank you, Higala. Thank you din kay Leah and Gracia. Thank you, Day. From Cebu City, Leah Gracia. So, Gracia ka talaga sa akin kasi always ka din sa mga video ko. Wala ka talaga ding absent, no? So, thank you din kay Janet and Iris. Hello, Higala. Thank you. God bless. Thank you din kay Janice Lariusa na akong igagaw din to mga Higala na palagi din nagsubaybay sa akin kahit walang YouTube channel, no? Thank you, Nis. And then, thank you din kay Vicente Junior Bunto. Thank you, sir, sa comment, nakaka-touch din. Thank you din sa, of course, sa sister ko na guwapa. Na wala ding absent no, supportive talaga to igsuon ako ba si Rochelle May Escarrio. Miss you all, miss you. Thank you din kay Amelita Silibio. Hello, Higala. Thank you, ingat kayo dyan palagi. Thank you din kay Regine Dadios na isa din na kapitbahay ko din mga Higala from Haplag City. Na small world din, no? Dito lang din kami sa YouTube nagkikita. Wala din tong YouTube channel ba, pero nagsubaybay din to sa akin. Thank you so much, Day. Amping diha. Thank you din kay Fimi Brown. Thank you, Higala. Amping diha. Tapos, thank you din kay Me Vlog Style Sablana. Amiga ko from Sugod Southern Leyte. Thank you, girl. And then, thank you din kay Simply Risa. Thank you, Higala, sa always din nagkukomento sa mga videos kung wala din to absent mga kahigala. Thank you din kay Below Average in the Philippines. Isa din to. Thank you, Day. Bisaya din. Thank you din kay Maria Angelica Lorenzo. Ang pinakamahaba na mensahe mga kahigala. Thank you, Higala. Salamat sa napaka-touch na mensahe, mga comment ni mo ba. Thank you. Thank you din kay Trasilin De La Cruz. Salamat din from Tacloban City. Thank you, Higala. Tapos, thank you din kay Knit Life. Thank you, Higala. Napaka din yung message niya. Thank you. Amping mo din ha. Tapos, kay Banding TV na from Bontoc, Southern Leyte. Nasilingan din ako, mga kahigala, na di ko din alam na magkapitbahay lang din, no? Talagang marami akong na-meet dito sa YouTube na mga kapitbahay ko lang talaga doon sa Pinas, mga kahigala. So, thank you so much, mga kahigala. Thank you also kay Bisdak British family. Thank you, Day. As in, maraming salamat din, no? Supportive din to siya ba? Mwah! Love you. Amping mo diha. Tapos, of course, thank you din kay Emilita Taylor na nagmi-message sa akin. Na punta ka dito, be, dito sa amin ngayon, magtatagay. So, pumunta ako today. So, thank you so much sa lipstick din, be. Thank you so much. Iba na hindi siya yaw kay ngipon ba yet? Ngipon. Pangag na, di na nikatila ba? That's all, mga kahigala. God bless. Love you all.